Okay, tuloy-tuloy. Ti damdamag ni Berto, happy watching. Kani Richard Compesto, manipod niya ay Sigma Capis. Ti ni Ma'am Liza Danog, ni Daisy Ventura, manipod niya ay San Mateo Rizal. Thank you very much for watching. Kanakan, ha? Ni Mr. Edison de la Cruz, manipod na po niya ay Alberta, Canada. Kanayon niya dumdunge, buya ka dateo. Ni Mr. Edison de la Cruz, kigiyem kay Kamsat. Okay, ito ikan labes, gagiyem, in parwaren ti biyang ti Korte Suprema, ti desisyon da apo kada ti panakadisbar ni Abogado Larry Gadon, gagiyem kay Kabsat, na taon pa ya po, a day after the appointment na ken ni Presidente Bongbong Marcos na disbar. Saan nga lingid kada tayo, gagiyem kay Kabsat? Saan nga lingid kada tayo? Gagayem kayong kaabsat. Nga uray dito yung probinsyate nga Ilocos Norte, adan na disbar. Adamit ten apo, di kita'y nasuspenso. Gapo iti reklamo nga abogado. Dito kaso ni Gadon, gapo iti saan ka nung umiso nga panang trato, panang magsasauna, iti may isang reporter, gagayem kayong kaabsat. Tinagbalin apo nga ground ti Korte Suprema nga nang disbarken kwa na. Dapat amutay di gitoy, no daduma attorney no kunamon ket kasla kang kanayong kamabutbutengin kasla right na amin nga righten gagigim kabsat dili ti kayat ko nga iti siksik ti panunot ti tunggal may sa kadateo iti dato yung gundaway sa nga ili ti apo ti may isang abogado may isang Ilocano padating nga taga Ilocos Norte ni attorney Ray Gurgunyo tapnon ti kasta ikan na tayo apo kaditi paglawlawagan ana digiti grounds ti Korte Suprema nga mabalin nga mang disbar iti may isang abogado. Attorney, good afternoon, thank you very much. Itad mo nga gundaway, iti programa tayo Damdamag ni Berto. Magandang hapon po, attorney. Naimbag nga, malem, gayam Robert, long time no see and long time no hear. No? Manak ti tiyempo nga naibigay kanya, iti kanya pat no maibingay tayo mati sa kabasit nga amo tayo may panggap iti profession tayo bilang abogado, no? About disbarment of lawyers. Okay. Naimbag nga malam amin kadikiti dumdumngeg dati nasikat nga programa tayo Damdamag ni Berto. Okay. Okay. Yes, sir. Robert. May isa kadikiti rumrumwar nga ground ti biyang ti Korte Suprema nga nang disbar iti may isa abogado appointed pa kiti biyang ti presidente no other than attorney Larry Gadon ket DJ kasla saan nyo umiso nga panang magsarsaina na panagsasauna iti may isa nga broadcaster. Okay. So ano dito mas ano nga mang paneknek kada dito nga grounds iti babalin nya pan nakadisbar ti may isang abogado, attorney. Well, bilang abogado, adadi kung kuna tayong rules and regulations tayo, no? Bilang abogado, adadi kung kuna ibagati linteg nga Code of Professional Responsibility. At dapat nga obligation and responsibility ti abogado once nga you take your oath as a lawyer, then you are duty bound to observe this ethical conduct, no? Unang-una yung duty mo to society, your duty to your client, duty to the court, no, and duty to your fellow lawyers. All of this dapat ang abogado shall conduct in a manner na befitting a lawyer. Isa dyan yung may sadeta DJ kung kunade good moral conduct, no? It is a continuing requirement. Hindi ibig sabihin kung nakapasa ka abogado, ka sa bar, Philippine bar, at dati kita obligation na dapat duty and obligation na dapat sundan, no? That guides a conduct of a lawyer, and one of which is a lawyer is required, no, at all times to uphold the law, no? Observe honesty, no? Promote respect for law and legal processes. Observe the law. Yung ginawa kasi ni Attorney Gadon, pinagsasawan for 30 Rappler, no? Ang dami niyang sinasabi, no? Puro masasama. And this was recorded. And the court, yung pagpadisbar kasi sa abogado, either through a complaint or the court motu proprio. Dito kay Gadon,
the Supreme Court took cognizance motu proprio on its own, investigated yung ginawa ni Gadon. No, nakita nila kasi naging sikat siya, nag-viral sa social media. Okay. And this offends the Supreme Court because he is a member of the Philippine Bar. As lawyer, he should conduct himself befitting a lawyer. Dapat maging model ka sa society in promoting respect for the law, honesty, no, and obedience to the law. Kasi abogado kayo, you should promote honesty and respect for the law. Otherwise, kung ikaw mismo nag-promote ng mga ganyang conduct, then what will happen? So parang yung society, parang okay naman sa kanya na abogado siya, ginagawa niya yan. So okay naman na sa atin siguro. So magkakaroon na tayo ng chaos pag gano'n. So dinisiplina ng Supreme Court, 15-0, tinanggal siya as a lawyer because he does not belong to the profession, lawyer's profession because of his conduct, no? Hindi dapat tularan yung mga ganyan ginagawa. That's why mga abogado are very respectful, no, sa mga client nila, sa ibang tao, society, and to the court, no? That we are required also to, kaya nga sinasabi namin court palagi, Your Honor, no? We have to give honor to the court. Kaya yung mga fellow lawyers din namin, we also respect the opinion of our fellow lawyers. Hindi namin sila dapat inaaway. Minsan nag-aaway din yung mga abogado, minsan sa loob ng korte. Kasi sinasabihan kami na we have to respect each other. Parehas kami na, ano. And our duty also to society na dapat mga non-lawyers tsaka iba ng mga professions or individuals are must be respected man. Hindi dapat ang abogado maliit sa ila or magsalita ng masasakit o lalo ng masasamang salita gaya ng ginawa ni Attorney Gadon. Okay. Yung di napasamak, attorney, is motu proprio investigation. What if no adda ti tao nga mayat nga reklamo against ti padayo may isang lawyer sa dinot pangyadresan na kadi jay reklamo na let's say hanga naalay ti video or anyaman. Well, they could address it to the Integrated Bar of the Philippines. May mga chapters kami. Kumbaga sa Ilocos Norte, may chapter tayo sa Ilocos Norte. So they could file to the office of the Integrated Bar of the Philippines, and the Integrated Bar of the Philippines shall submit the same to the Supreme Court recommendation after investigation. So ipadala nila sa Supreme Court. Kung may merit yung complaint, talagang i-submit nila sa Supreme Court. Pwede rin magdiretso sa Supreme Court, mag-file complaint, no, sa mga abogado, pero yung Supreme ginagawa niya, they will endorse that to the chapter for investigation, para invalidation. So pinabalik tapos ini-investigate. So ganun yung proseso. Pero dito kasi si Gadon, kasi Attorney Gadon is a high profile lawyer. Tapos yung pinagsalitaan niya ng masama, high profile din because a known reporter of Rappler. Tapos he did it in public. So the court took note of that. Kaya they have to take actions. Otherwise, kung ganyan yung mga abogado natin, ano pang pagtanaw nila sa profession natin? So parang pinamumugaran na ng mga bastos at walang ethical na conduct ng mga lawyers na hindi dapat. Okay. Attorney, yes. Attorney, if ever may isang tao mag-file ng complaint, let's say punta siya sa IBP and baka kailangan pa ba niya ng isa ring abogado na mag-guide sa kanya para sa proper filing of complaint? Baka naman kasi ti panunot ko amangan ayawan digiti pasayo lawyers kas pagarigan na attorney. Pwede rin sulat sa IBP na may reklamo sila. Then IBP will have to form an investigation committee. Patawag nila yung abogado, then yung nag-complain. So for validation.
So tutulungan, once na may complaint kasi na file, obligado yung chapter na mag-investigate. Whether filed in any form, dapat pero ang sinasabi nila dapat in writing. So sulat mo lang, address to the chapter president of the IBP, may reklamo ka sa isang abogado, para aksyonan niya. So patawag ka niya, patawag din yung abogado for investigation. Usually, yung kanina ginagawa. Pwede ring direkta kang pumunta sa Supreme Court, address to the Judicial and Bar Council, to the justices of the Supreme Court, para tingnan nila kung may merit, then they will endorse the same to the chapter for further investigation. Ano yung proseso? Tagaan man na due process ang isa ka lawyer, kasi mahirap naman kung minsan may mga unsatisfied din na clients, because you could not, in this profession, you could not please everybody. May mga panalo, may mga talo. So minsan nagagalit yung talo, no? Nagpapile siya ng reklamo. So binabalidate at binibigyan din ng tamang proseso yung isang abogado. Okay. Attorney, what if DJ may isang abogado, may isang lawyer ket opisyal ti gobyerno ket makaaramid ti kas kadagiti grounds nga nadakamat yo. Is it possible nga mainayon nga kaso na didi pan nakaireklamo na iti biyang ti IBP, and at the same time didi kina-opisyal na whether it is administrative or criminal case? Okay, we have to qualify kasi may mga opisyales ng government na immune from suit. Halimbawa, yung Solicitor General, yung Ombudsman rather, not Solicitor General, Ombudsman. So, ipapadisbar mo yung Ombudsman mismo, sasabihin nila, hindi pwedeng kuhan kasi yung profession niya, he is immune from suit. So, ang gagawin mo is tatanggalin mo muna impeachment, papa-impeach mo muna bago mo siya may investigahan. Kasi kung ombudsman ka, kailangan abogado ka eh. So kung pa-investigate mo bilang reklamo pa sa kanya, bilang abogado siya, sasabihin nila hindi pwedeng investigahan because he is immune from suit. Kung matanggal ka sa abogado, then matatanggal din siya nga ombudsman. So might as well file an impeachment complaint. Yung ganun yung mga proseso. Medyo complicated. Yung mga Supreme Court justices, hindi mo man pwedeng mapa-disbar because they are still immune from suit. Hintayin mo mag-retire or mag-resign, then file mo sa reklamo, no? Yan yung proseso. Yung presidente, halimbawa, the president is a lawyer, halimbawa. Parehas kay Digong, President Rodrigo Duterte at the time, hindi mo man pwede mapadisbar si Rodrigo Duterte dahil sa pagsasalita niya ng masama in public because he is a president and immune from suit. So hindi mo siya mapadisbar. Hintayin mo siya na mag-expire ang term or ma-impeach, saka mo siya mapadisbar. Yun yung kwan. Those individuals, medyo komplikado. Pero apart from those impeachable officers na sinasabi natin, pwede sila filean talaga ng reklamo, even na sa gobyerno sila. Like kay Gadon, no? Si Gadon, appoint siya na opisyal sa departamento sa gobyerno, is not immune from suit, so pwede mo siya pa-disbar pa rin. Okay. What about local officials, halimbawa, sir? Pwede. Local officials, mga halimbawa, mayor. Mayor, may kalukuhan siyang ginawa, and it is connected sa kanyang moral fitness to become a member of the bar. Kasi meron siyang nilapastangan, no, violate rights ng individual ng binugbog natin may isang constituents na. As a lawyer, he is duty bound to observe and respect the law, no? Kung binugbog mo yung constituents niya, pwede mo siya filean in relation sa pagbubugbog niya sa Supreme Court, pa-disbar siya because as a lawyer, you are not allowed to take the law into your own hands. You should promote the respect for the law. That's one of your duty and obligation.
So pwede siya, no? Okay. Pwede siyang pa-disbar. Okay. Okay. Aditi, we have a text question here. Attorney, hindi saan ka di nga agpapada ti acceptance fee ti abogado kuna nadtoy, attorney? Well, acceptance fees depending upon the social standing of the lawyer in the legal profession, the difficulties of the questions involved. So may mga abogado na baguhan, siyempre hindi sila maka-charge as much as the other veteran lawyers, mga kilala. So hindi mo siya talaga masabi na dapat may uniform rate. Pero dito sa IBP Negros Occidental, meron tayong sinasabing minimum standard rates para hindi magkukumpit yung mga abogado ng mga presyuhan sa mga acceptance fees. May minimum fees. No, yun yung panuntunan na hindi ka pwedeng magpababa. Kasi kung minsan, sa cutthroat competition, mga ibang abogado talagang binababa nila yung acceptance fees nila na hindi naman dapat, no? So nag-provide ng Integrated Bar of the Philippines Negros Occidental ng rates as a uniform rate for minimum fees. Ibig sabihin kung minimum hindi ka pwedeng bababa. Okay. Pwede ka makapataas, no? May mga panuntunan din ng Supreme Court in terms sa paano computein yung dapat ibayad sa abogado. One of this is the social standing of the lawyer in the legal profession. Second, the difficulties involved, no? Yung risk involved, no? Etc. So these are yung value ng property. Kung halimbawa property mo is 10 hectares o you have to charge it in accordance with the value of the property to be recovered, yung mga ganon. So hindi talaga pwedeng maging uniform, pero hindi rin pwedeng magkukumpit ang mga lawyers na pababaan because that would also degrade the integrity of the legal profession. Okay. Paano po nagwagraduhan yung standing ng isang lawyer, attorney? Kilala siya. Magaling siyang abogado. Minsan, may mga kilalang abogado talaga na magagaling, no? They could argue eloquently. They could write their pleadings clearly and convincingly. So may mga ganong skills ng lawyers na wala sa iba, no? So minsan because of that, marami siyang napapanalo. Halimbawa, yung mga kilalang abogado like si Estelito Mendoza, yung so you could not compare that also to the other lawyer like parehas ko. So dapat parehas kami ng charge. Kasi mas mas stable, kilala siya. Pwede bang basehan kung ilan na yung napanalo niyang kaso, attorney? Yes, kung balita siya talagang magaling, talagang inaanuhan niya naman nung tinataasan niya rin. No, kasi magaling nga Tapos kilala talaga siya. The name of the lawyer rings a bell, tawag nila. So, kaya may tawag nila diyan di Campanilla o di Campan. Okay. Hindi ba parang diskriminasyon na sa mahirap at mayaman kasi kung mahirap ka di mo kaya di ka makakaya timang bayad tinalaing abogado, so parang ka lang sa korte, attorney. Minsan sinasabi din ng Supreme Court in charging fees, you have to be reasonable din. So kung merong mahihirap na pumunta sa iyo, hindi mo man pwedeng mahindian. No? Pwede ka lang hindi pwedeng mahindian dahil wala siyang ibayad. No? Kaya minsan sa opisina pupunta yung iba walang ibayad, you have to help them, no? Lalo na kung justifiable yung kanilang cause o may kausa talaga na pinaglalaban at then tutulungan namin. Pero there are times na you have to charge also kasi meron kang opisina. You have staff to support. May susweldohan ka. So you have to charge. Kasi sinasabi din ng Supreme Court, you have to protect your profession also, your profession. Otherwise, kung hindi ka niningil, how could you carry on with your practice? Lalo na yung mga nasa private practice, parehas ko.
wala kang pamasahe, wala kang bili ng gasolina, yung ganon. So, pero sometimes kung iba binabalance din naman ng lawyer yung kanyang profession, na you have to accept cases na paying, tapos you have to accept cases na walang bayad. Para ma-balance mo yung practice mo at makapagpatuloy ka sa ginagawa mo. Okay. Otherwise, may mga public attorneys naman, tinatalaga ng government, and these are funded offices. Yung public attorney's office has budget allocations. Mas mahal nga yung mga salary ngayon ng mga PAW lawyers. I think maabot na sa 120,000 per month. Ang isang practicing lawyer in private practice, minsan kung wala kang client, walang magbabayad sa iyo, di wala talagang kikitain, no? Magtsatsaga ka talaga. So, ganon. Okay, attorney, dahil gaputan ng pagsaritaan to deta, di ba, choose mo yung lawyer, gaputan isunakit na laying. Ada di kita circumstances nga ni lawyer nga pinilim, di ba may law firm sila, marami sila doon. Then during the hearing, magbibigay siya ng substitute na parang a-attend sa hearing. Is that okay? Or yan ay bawal dahil pinili nga siya ng kliyente, attorney? Well, sinasabi naman ng iba that isa sa mga lalo na sa mga lalaking law firm, may mga lawyer talaga silang sinesend. No? Pag nire-represent niya yung senior partner, it doesn't follow na hindi magaling yung pinapadala. Kasi pinipili din naman nila yung magagaling eh. O kalabanan, pero kung magreklamo yung client, gusto niya yung senior partner mag-attend, okay lang naman, no? Attend din yan, pero medyo mahal-mahal kaunti yung bayaran mo. Kung ganon. So, yung mga lalaking law firm, yung pangalan pa lang, medyo matatakot ka na eh. Diba? Because of their, not only the battery of lawyers they have, yung malalim din yung research bank nila, mga connections, yung ganon. So, kahit na yung mga associate lang pinapadala nila, still they carry on the name of the law firm. So, yung connections nandyan. Okay. So, okay lang sa kanila. So, ibig sabihin, pagka nag-hire ka ng lawyer, nakasapi sa isang law firm, parang yung law firm na magdidesisyon kung sinong tatayo para sa'yo sa korte. Yes. Tapos dinidiskussan naman eh. Okay. Bago pupunta yung, halimbawa, bago ang abogado or associate, dinidiscuss naman bago siya pupunta Okay. ng senior partner. So, mga cases, bago lalabas, they make it sure na preparado. Kasi mapapahiya naman sila eh. Mahal silang maningil, kaya they have to make sure na yung ginagawa nila tama. Ganon, research, yung ganon. So, pakita mo yan sa mga malalaking corporations. Usually, kung nakakalaban namin yung mga malalaking law firm, preparado din kami. They have to be at par with them, if not better. Okay. Not only that they are good, they have also connections. So, kailangan preparado din. Okay. Attorney, maraming salamat once again. Iti intad mga gundaway. No, dapat di kita mas adad nga pakalawlawagan ti tao, nga adad di kita ipempempenen na, impenen na karitipada yung abogado at dapat di mas nakaawat niya pa nakailawlawag na di nga reklamo. Go ahead, attorney. Go ahead. Yes, kung may mga reklamo sa mga lawyers, then they are free to visit the IBP chapter. No? We put that in writing and tell kung ano yung abuses committed by the lawyer. Pero not all lawyers are similar to Attorney Gadon. Maraming mababait na abogado and committed sa kanilang profession that to the end that justice is served. No? To everybody para ma-promote yung legal process as a prime process to solve conflicts between and among members of society. No? Nung kinanglan maging peaceful and mapangsyon talaga yung court natin para may justisya at mapanatili yung kapayapaan. That's the objective of a lawyer. Okay. Ihabol ko lang, attorney. Once na na-disbar yung abogado, is he or is she entitled pa rin na tawagan na attorney, abogado, gaya nyo, panyero, yung mga tawagan ninyo? Attorney?
kasama na yung pag-disbarred ka na, kasama na yung order that you are no longer called as an attorney. Okay, okay. Hindi na rin pwedeng tawaging panyero. So parang excommunicated ka na sa legal profession. So you could not anymore sport the name Attorney Gadon. So Okay. Mr. Gadon na yung tawag sa'yo. Okay. Yung ganon. So kung disbarred ka na. At Okay. pinapublish yan yung decision sa mga courts, sa mga front ng courts, including the official website of the Supreme Court, para malaman ng publiko that such lawyer was already been disbarred and is no longer entitled to wear the name attorney as part of his name, Robert. Okay. Sir, thank you. Thank you very much po. Mabuhay po kayo. Thank you very much din, friend Robert. Matagal na tayong kita and hope to see you soon. No? Thank you sa oras na naited kada tao. Tapno makasarita tayo, di kakailian tayo, men. Maili tayo matitang pumasyar-pasyar to. So, nimbag nga aldawyo ken agyaman na pikwan, mabuhay kayo, mabuhay kayo. Okay. Maraming salamat po, Attorney Ray Gorgonio. Thank you, sir.